lang, sir. Sige, sige. Sige na, sige na. Sige na. Ito ka na. Ito tayo na. Dali. Ay, mana na. So ngayon po, ang gagawin po natin is yung dalawa na way na pag-scratch and the way na pag natin, pag start ng art. Eh po, yung tinatawag na ano ngayon? Ano ngayon? Scratching and tapping. tapping. Diba? Gusto natin is ano lang po, kung saan lang ang guhit, magkatabi, doon po tayo gagawa. Ano? So, ibig sabihin, dito yung isa, dito yung isa, dito yung isa, dito yung isa. Dalawa pag ano? Scratching and tapping. So, pag nag-scratch and pag nagtatap, hindi po ibig sabihin na scratching, masimula ka dito, papunta doon. Ano? So, konti lang. Nakita nyo naman kung ano nandun sa lesson natin, di ba? Kung paano in-scratch siya, paano tinap. Naintindihan po? Lipot lang. Okay. So, ilan lang naman kayo? Tingnan natin. Ayan, takulo na yun eh. Okay, so gagamitin po natin, meron tayo ditong, ano yan? Gloves. Gloves. So, meron tayo ditong mga electrode. So, ang nandito pong electrode ay 11, 13, and 18. So, ang gagamitin po natin ito, yung 18. Ano? So, ito po, may mga slot yan dyan. Ano? So, pwede po nakaganyan. Matagas na yan, dahil yan mahiro. Pwede naka-slant, naka-straight, ganyan. Ano? Pwede naka-ganyan. Eba. So, ganito na lang ang gamitin po. Ano? So, sabi nga natin, pag nag-start, merong angle. Ano? Ano nga si angle? Duwang klaseng angle? 97 hanggang 70. Anong yung duwang klaseng angle? Dalawang klaseng ng angle? Work angle and travel angle. So, yung ano natin, gagawin natin is, yung work angle natin is 90. Ito yung work angle, ito yung travel. Di ba? Kasi drag tayo, tama? Tama po? Yes. Okay. So, ang gagawin po natin, halimbawa, scratching. Scratching. Pack, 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 then steady, tunaw, tanggal. Tapping. Pack, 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 tunaw, steady, tanggal. Ganun lang po Dito may maro ganun. Ayan. Remember, pag nag-start po, duman lang yan kung send lang kurit, send lang ang aagihan mo. Ayan. Pack, pack, or pack, pack. Entendihan po? Okay. Tawagin natin isa-isa ulit. Ano? Kasi ang mangyayari po niyan, bagal lang po si Rad, so makalayo lang po siya. Ano? So tanggalon na po sa pangkaklamp sa electrode holder, then palipukon.